matutunan ko lang yung mga power pa, yung man amazing, wonderful, unicorn, magic power pa, yung man mga strategies nila, yayaman na din ako. Hey, what's up, Ethical Nation? So once again, this is your friendly neighborhood, Carl Serrano. And in this video, pag-uusapan natin yung tungkol sa basic and advanced strategies. So maraming network marketers yung nag-aakala na kapag nalaman nila yung mga advanced strategies, yung mga automation BS na naririnig nila sa mga gurus sa Facebook, is yayaman na sila, kikita na sila ng limpak-limpak, yung mga secrets, strategy, yung mga ganun-ganun. Malaking kalokohan yun. Ako na mismo nagsasabi, based on experience, malaking kalokohan yun. Walang magic pagdating sa result. And the more na naghahanap ka ng mga ganun, mga magic, quick and easy, powerful, payaman strategies na yon, the more na naghahanap ka ng mga ganun, mas lalo ka mahihirapan. So, meron nga kasabihan na kapag naghahanap ka ng mabibilis na paraan, mas lalo kang tatagal, mas lalo kang babagal. Kapag naghahanap ka ng mga madadaling bagay, madadaling strategies, mas lalo kang mahihirapan. Which is absolutely right. Hindi ko to sa inyo may explain kung hindi ko mismo na-experience. Based sa experience ko, talagang mas lalo akong nahirapan kakahanap kasi akala ko may magic trick. Meron lang akong parang one push of a button lang, yayaman na ako. Malaman ko lang yung super duper secret power payaman unicorn strategies nila is yayaman na ako. So maling-mali. Mas lalo akong nahirapan, mas lalo akong tumagal. And in the long run, nagkaroon ako ng result lang talaga nung naintindihan ko yon. Nung pinagdaanan ko talaga yung process, naintindihan ko na may process. Diba? Hindi ka talaga gagaling instantly yung one snap of a finger, may matutunan ka lang, yayaman ka na. So, yun. Kaya ako na-inspire sa paggawa nitong video na to kasi recently nagkaroon ako ng downline na terminate ko sa team namin. Hindi siya terminated sa company, pero sa team namin terminate ko siya. Kasi acne, ayaw na ayaw ko ng ganon na downline. So ngayon, itong downline ko na ito, nasa ibang bansa siya. Nakapasok siya sa Team Genuine, kabilang na rin siya sa ibang MLM company dati. And then nakapasok siya sa Team Genuine and then pinag-aralan niya yung mga strategies, then ganyan-ganyan. And then later on, bawal kasi sa amin, sa team namin, na magpo-promote ka ng kung ano-anong something na may kinalaman sa network marketing or mag-recruit ng ibang MLM company. Once na part ka na ng Team Genuine, bawal ka rin mag-promote ng mga kung ano-anong paid na training na wala namang kinalaman sa Team Genuine. Kasi nga, ang iniingatan namin is yung information overload. Okay, information overload. Kasi meron ng training yung Team Genuine. And sa training namin, hindi siya simple lang. Okay, pagdating doon sa technical part, medyo challenging siya para doon sa mga hindi techie. Pero hindi siya simple. Okay, pagdating sa, especially doon sa, kasi meron kaming merong tatlong part yung Team Genuine Academy. Actually, marami pa. Pero yung tatlong basic na parts, which is una, is yung Mindset Bootcamp. So, more on about mindset yon. So, may anim na modules doon. Ikalawa is yung one-on-one coaching session. So, pagkatapos mo ng Mindset Bootcamp, may mag-i-schedule ka ng coaching session. Makakausap mo isa sa mga coaches ng Team Genuine para may guide ka niya, maturuan ka niya, mabigyan ka niya ng exact na gagawin mo para maging mas smooth sa yung business. So, tuturuan ka niya. And then, after mong matapos sa coaching session, sponsoring academy naman. So, sponsoring academy, yun yung technical part. Medyo mahirap yon sa simula, especially kung hindi masyadong familiar sa technology. Pero doable siya. Magagawa mo talaga siya whether naka-smartphone ka lang or whether naka-laptop ka. Medyo challenging na doon sa part na yun. So, hindi siya yung basta-bastang kung anong training lang. Tuturuan ka talaga ng professional, specific, step-by-step, ethical, effective strategies. Seses! Tuturuan ka talaga ng ganun dun sa Team Genuine Academy. Ngayon, itong naging downline ko na ito, unfortunately, nakapasok siya pero meron siyang hindi magandang attitude. Acne, which is yun pa man din yung ayaw na ayaw ko. So ngayon, naiintindihan ko naman sana kung acne pero may result. Ang problema wala. Di ba? Wala siyang resulta. Pero acne siya. Google! Ako para sa inyo mga hindi nakakalam ng acne na sinasabi ko, hindi yung pimples. Baka iniisip nyo, naman kung may pimple siya? Hindi yun ang tinutukoy ko. AKNY. Alam ko na yan. Di ba may ganun siyang attitude? Alam ko na yan. Nag-aalam-alaman, in short. Kasi wala siyang resulta. Kasi nag-explain siya sa akin nung, tapos may sinabi pa siya sa akin na educator daw siya ng network marketing. Talaga? Tinanong ko siya, ilan yung downlines mo? Ilan na yung naging direct referral mo? Ilan na yung gano'n nakalaki yung team na nabuild mo? Kasi hindi ko alam kung baka meron dati. Wala. Yun ang sagot niya, wala. Miski isa. Actually, meron pala. Meron. Isa.
yung anak niya, na siya rin naman na nagsali. So, nung mga time na yon, alam mo yun, napapaisip na ako. Sinabi niya sa akin na educator daw siya ng networking. Educator! Pero wala siyang resulta. Parang ganito kasi yung nangyayari eh. Madam, alam niyo po ba na ako'y isang doktor? Doktor ho ako, kaya ko kayong ano, pagalingin sa sakit niyo. Ah, ganun po ba? Meron po ba kayong certificate para po mapatunayan na doktor po talaga kayo? Wala! Pero doktor ako. Kasi sabi ko eh, kaya kong pagalingin yung sakit mo. Ano bang sakit mo? Sir, hindi po ganun nag-work yun. Kailangan niyo po ng certificate para patunay po. Kasi baka kung sali po na gumaling ako, eh baka mamatay pa ho ako dahil sa inyo. Ay, hindi na kailangan nun. Basta doktor ako kasi sabi ko. O, di ba mukhang tanga? So, yun yung nangyari. Kaya bad trip ako ng mga times na yun. Sabi ko, bakit, paano to nakapasok sa grupo namin? Bakit ko to tinanggap? Diba? Kasi nung una, okay naman siya eh. Okay naman yung attitude niya, okay naman siya. Kaso ang nangyari, kakapanood niya ng kung ano-anong mga super powerful, effective unicorn magic strategies, nagkaganon siya. Educator daw siya ng networking, pero wala siyang resulta, wala siyang naging downline, miski isa. Ay meron pala yung anak niya na siya rin naman yung nagsali. Pero educator daw siya. So alam mo, walang logic, hindi ko maintindihan kung bakit. Hanggang sa, yun, nag-decide ako na i-terminate na siya kasi kung ano-ano nang pinopromote niya kasi educator daw siya. Noong mga time na yun, talagang na-bad trip ako kasi sabi ko bakit hinayaan ko ito makapasok. Kasi noong una naman, okay naman siya, wala naman siyang problema sa attitude, okay naman siya. Hindi siya matuto, okay naman sa kanya, biglang nagbago kasi nga dahil sa super duper magic powerful unicorn strategies. Kaya na-inspire ako na gawin tong video na to kasi baka sa yung iba sa inyo, yun din yung iniisip, malaman mo lang yung mga super duper powerful effective mother strategies na yon. Yayaman ka na, walang ganon. It doesn't exist, hindi nag-i-exist yung mga ganon, walang magic. So kailangan pagdaanan mo talaga yung process. Kasi parang ganito yan eh. Imagine mo ganito yung scenario. What if meron kang isang kaibigan na nag-start magtanim ng mangga? Gusto niya kasing magkaroon ng mangga business, di ba? Mangga business. So alam naman natin pares, matagal tumubo yan, matagal din mamunga. Inaabot ng, I think, 4 to 5 years kung di ako nagkakamali. So research niya na lang sa Google. Kasi yun yung pagkakaalam ko nung huling nag-research ako. Ngayon itong kaibigan mo is gusto nga niya na magtanim ng mangga, ganyan. Pero ang gusto niya mangyari is mabilis. Gusto niya 2 weeks tutubo na yung mangga at magkakamangga na, magkakaroon ng sandamakmak na mangga para makabenta na siya. 2 weeks power. So yun yung gusto niya mangyari. Ngayon sinasabi niya sa'yo na baka mayroon kang alam yung regarding doon paano ako tumubo 2 weeks. Sinasabi mo, syempre, ikaw sa matinong pag-iisip, dahil may matinukang pag-iisip, sinabi mo sa kanya na, pre, walang ganon. Matagal talaga tumubo yan. Alagaan mo, didiligan mo, fertilizer, tatanggalan mo ng masamang damo or mga peste, tatanggalan mo, alagaan mo everyday, papaarawan mo for the next 4 to 5 years. Yun talaga yun. So ngayon, itong kaibigan mo, ayaw maniwala sa'yo. Ay, hindi maniwala. Hindi, merong sikreto dyan. Diba, meron yan. 2 weeks lang tutubo to. So, ang ginawa niya, hanap siya ng hanap sa internet kung anong papanong gagawin niya para tumubo yung mangga niya within 2 weeks. So, meron siya nakita. Scam. Pero hindi niya alam. Kasi yun ang hinahanap niya eh. Diba, 2 weeks daw tutubo. Diba, na nagbayad siya ng 50,000. Tapos, kinabukasan, wala na yung website na kung saan niya nakita yun. Wala na yung video, wala na lahat. So, ganun ang nangyayari sa mga naghahanap ng mabilisan. Another example, 'di ba? Kung iisipin mo nang maigi, anong tawag sa kanya? Malaking tanga. Ah. So, wala na kasing ibang term na maganda eh. Bobo, tanga, stupid, foolish, idiot. Wala na ako ibang maisip, yun talaga eh. Gusto kong maging as nice as possible, pero wala na eh. Yun talaga eh. So, another scenario, may mag-asawa. Natatawa na kaagad ako eh. So, yung ano muna, yung kwento muna, okay? Mayroong mag-asawa, gusto nila magkaroon ng baby, and then after a couple of months, na-realize nila na, ayun, buntis pala si babae. Excited na excited sila kasi magkaka-baby na sila, and then after 6 months, itong si babae, gusto na niyang ilabas si baby. Kasi excited na siya magkaanak eh. Yun ang reason. Excited na kasi. Diba, yun lang yung gusto niya. Itong asawa niya, matino yung pag-iisip, babe, nine months yung kailangan natin. Hindi pwedeng ganun. Hindi pwedeng, porket excited ka lang, is ilalabas na natin ng 6 months. Hindi yan mangyayari. So itong si babae, galit na galit, di ba? Nagwawala. Gusto niya niyang ilabas kasi gusto na daw niya makita yung baby. Pinilit niya ng pinilit. So ayun, nilabas niya. Ano nangyayari? Patay yung baby. Ang tanga, di ba?
So some of you might say, and then hindi sa, most of you might say, parang tanga naman ng mga example na ginawa mo, Carl. Parang nakakabobo naman yung ginawa mo example. Pero yun yung nangyayari. Sa network marketing, yung mga naghahanap ng mga super duper powerful unicorn magic strategies, pag nalaman lang nilayayaman na daw sila, ang tanga ng mga binigay kong example, nakakatawa na mukhang tanga yung mga binigay kong example. Pero same lang rin sa ginagawa ng mga majority ng mga networkers na hanap ng magic strategies. Hanap ng hanap ng mga advanced strategies na automation BS, nayayaman daw agad sila, na walang kahirap-hirap. Diba? Yung kasi yung mga yun rin yung hindi maganda sa mga pinapakita ng mga gurus, na parang may magic. Wala eh. Wala namang kasing ganun. Pagdadaanan mo talaga yung process eh. Diba nabanggit ko sa yung pinagdadaanan ng mga nagiging part ng Team Gen, mindset, coaching, tapos sponsoring academy. Mabang process yun. Diba? Hindi doon, yung training simula pa lang yun. Ang talagang trabaho is pag ginagawa na nila yung mga natutunan nila, doon na talaga nagsisimula yung trabaho. Okay, so hindi mo kailangan ng advanced strategies para ka pumita. Kasi kung basic pa lang, hindi mo naiintindihan at hindi mo ginagawa, kasi hindi mo maintindihan yun kung hindi mo ginagawa, wala rin mangyayari sa'yo kapag ka nalaman mo na yung mga advanced strategies. Parang ang nangyayari is, hindi ka marunong mag-dribble, pero ang hinahanap mo is kung paano mag-crossover. Paano maging Kyrie Irving. Di ba? Paano maging, anong tawag dito? Uncle Drew, no, para sa mga basketball fanatics, alam yan. Di ba, paano maging Kyrie Irving crossover yung mga, ano mo yun, Uncle Breaker. Eh, hindi ka nga marunong mag-dribble! So, yun yung nangyayari. Parang ganun yung nangyayari. Very important na pagdaanan natin yung basic, pagdaanan natin yung, then, level up yan. Meron akong video na ginawa regarding dito, yung sabi ko na, sa simula, level 1 ka, and then habang ginagawa mo yung business, nag-level 2 ka na, level 3, parang laro, di ba? Level 3, level 4, level 5, and so on. Pero kada level up mo, pahirap ng pahirap yan. Okay, pahirap siya ng pahirap. Pero sa kada level up mo rin, pagaling ka ng pagaling. Kasi nalalampasan mo yung levels, ibig sabihin gumagaling ka, kasi nag-level up ka eh. Di ba? So, ganun yun. E paano kung ang gusto mo level 10 agad, level 1 nga, di mo malampasan. Let's say, di ba, sa laro, level 1, ayaw mo ng level 1 kasi gusto mo level 10 agad. Ngayon, ang ginawa mo ng daya ka, dinaya mo, punta ka ng level 10. Pagdating mo sa level 10, di ka makaalis. Kasi sobrang hirap. Hindi mo alam kung ano yung basic. Ah, dapat pala ganito yung ipupush na button. Ah, dapat pala ganito. Hindi mo alam kasi nasa level 1 yun eh. Sa level 1 tinuro. Eh, gusto mo level 10 ka agad eh kasi magaling ka, di ba? Parang ganun. Di ba, kung dadayain mo yung proseso, mas lalo ka mahirapan. Kaya, doon nagkakatotoo yung sinasabi na pag naghanap ka ng mabilis, mas lalo kang tatagal, mas lalo kang babagal. Pag naghanap ka ng madali, mas lalo kang mahihirapan. So, kailangan daanan mo talaga yung proseso. Huwag mong dayain. Kasi kung dadayain mo na lang rin in the first place, huwag ka na mag-network marketing, magtrabaho ka na lang. Doon mo dayain. Di ba? Kasi kahit saan mo dalhin yung pandaraya ng proseso, hindi maganda yung nangyayari. Hindi maganda yung kinalalabasan. Maraming networkers na ganun ang ginagawa, dinadaya nila yung process kasi ayaw nilang mahirapan. Hindi nila alam, mas lalo silang mahihirapan kasi dinadaya nila. Mas lalo silang tumatagal, mas lalo silang bumabagal kasi dinadaya nila. So kung ayaw mong mahirapan, pakamatay ka. Joke lang, okay? Huwag mo gagawin yun. Kung ayaw mong mahirapan, kasi lahat ng bagay sa mundo mahirap eh. Diba? Tumambay ka, madali bang tumambay na wala kang ginagawa? Tapos palaging sinasabihan ng mga magulang mo, ano kung sino man mga tao sa paligid mo na magtrabaho ka, maging kapaki-pakinabang ka, sinasabihan ka na masasakit na salita, madali ba yun? Manligaw ka, madali ba? Maghanap ka ng trabaho, madali ba? Makagraduate, madali ba? Kahit hindi mo gawin ito ng network marketing, lahat naman mahirap sa simula eh. Sa simula. Pero the more na gumagaling ka, the more na napakadaanan mo yung process, the more na gumagaling ka. Mahirap talaga sa simula, pero tanggapin mo na. Kasi hindi mo tatanggapin, wala kang magagawa eh. Kahit tanggapin mo man o hindi, wala kang magagawa. Mahirap talaga eh. So kailangan mo maunawaan na yung process na yun is yung gathering of experience mo. Kasi sa experience, doon ka talaga gumagaling. For example, balikan natin yung analogy ng basketball. Dahil sa basic, pinag-aaral mo yung basic na dribble, dribble ka ng dribble for the next, alam mo yung 6 months to 1 year, doon ka magsisimula, doon mo makikita na ang galing. Pag binalikan mo, lahat ng mga nagbabasketball sa inyo, ako hindi ako mahilig magbasketball, pero lahat ng mga nagbabasketball sa inyo, balikan mo yung mga moment na hindi ka pa marunong, nung bata ka pa. Kasi malamang sa inyo yung mga matagal na nagbabasketball, bata ka nagsimula. So, nung bata ka pa, balikan mo yung moment na yun nung bata ka pa na nagbabasketball ka. Di ba, hindi ka rin marunong, hirapan ka, ang laki ng bola, ang liit ng kamay mo. Di ba, hindi makalusot sa ano mo, sa mga hita mo. Di ba, pagka nagko-crossover ka, kasi ang laki, kailangan mo man tumalon. Tulawak na, kita mo yung mga bata pag nagbabasketball, di ba? Balikan mo yun, tapos kung ano ka na ngayon, kaka-basketball, naiisip mo pa ba yung
yung moment na sobrang galing mo na ngayon maghawak ng bola, sobrang galing mo na mag-layup, sobrang galing mo na mag-crossover, even though hindi sobrang galing. Pero kung para nung noon nasisimula ka pa lang, di ba, pansinin mo, alalahanin mo yun, di ba, ang laki ng agwat kasi dinaanan mo yung tamang proseso. Dinaanan mo yung basics. Kaya ngayon ganyan ka na sa pagbabasketball. So, any sports, any field, even nag-work ka, kung nag-work ka abroad, di ba, nung una yung trabaho mo, hindi mo naman kabisado. Kung nag-work ka, halimbawa, nag-work ka sa factory, trabaho mo, hindi mo naman kabisado nung umpisa. Training ka, di ba? Tinuruan ka, di ba? So, inalam mo, every single day, pumapasok ko sa work, pinag-ano mo, alam mo, wala kang reklamo dun eh. Di ba, pinagdaanan mo yung process, wala kang reklamo para sa magkano sahod. Diba? Pero bakit pagdating dito sa network marketing, sinasabihan sa'yo na pagdaanan mo yung process, ayaw mo. May mali. So, kailangan pagdaanan mo yung process kasi doon ka nasasanay, doon ka gumagaling. Walang magaling sa simula, meron lang talagang nasasanay, tsaka kaya gumagaling. Okay, kaya kami mga, huwag niyo na ako isama. Diba? Yung mga uplines mo, mga idols mo na magagaling makipag-usap, magagaling magpasali, magagaling magturo, hindi yan pagkagising nila, magaling na sila. Hindi yan pagkapanganak sa kanila, magaling na sila. Yes, merong mga tao na medyo talented, medyo angat sa iba, inborn, pero ano yun eh, talent without hard work is worthless. So kung hindi nila hinan, or ang ganda ng term ko, han, di ba? Kung hindi nila hinasa yung talent na yun, hindi sila magiging magaling. E paano yung mga hindi talented? Maraming ganun. Ako, ganun ako. Kasi in the first place, introvert ako. By introvert, hindi ako mahilig gumimik. Hindi naman alata, di ba? hindi ako mahilig makipag-usap. Hindi ko gagawin ito kung hindi ako napasok sa network marketing, yung nagbibideo ako, hindi ko ito gagawin. Ang gusto ko lang talaga is maglaro ng computer, mapag-isa, di ba? Sumama sa mga barkada ko occasionally, babae, noon, di ba? Kasi may Reyna na ako, so hindi ko na kailangan. Yun lang talaga yung gusto ko dati na gawin. Hindi ko ito gusto. Hindi ko gusto makipag-usap sa mga tao, hindi ko gustong mag-present ng business, hindi ko gustong tumayo sa stage, hindi ko gustong gumawa ng ganitong video, hindi ko ito gusto lahat. Pero kailangan kong gawin. Kasi nandito ako sa field na to, pinili ko yung network marketing, so kailangan kong i-take yung consequences ng pagpili dito. Which is ito yon. Ganun ako by nature, hindi ako talented. Hindi ako talented sa communication. Wala akong ano dyan, talent. Pero skill, natutunan ko siya, inaral ko siya, dinaanan ko yung proseso. For 5 years sa network marketing. Kaya ang nakikita nyo lang kasi ngayon, si Coach Earl kasi ang galing na magsalita. Buti ka pa, ang galing mo magsalita, ang galing mo mag-explain. Magaling na ako kasi nung nag-start ako mag-video-video is 3 years na ako sa networking. Pero hindi nyo nakita yung 3 years ng process na ginawa ko. Yung 3 years na sandamakmak na tao yung kinausap ko, sandamakmak na rejection yung experience ko, sandamakmak na iba't ibang klase ng taong ano may iba't ibang klase ng taon, nakausap ko, may tahimik, may maingay, may negative, may positive, may baliw, may... Alam mo, ang dami ko na nakausap, hindi ko na alam kung ilan sila, pero kung estimate ko, libo-libo na. Libo. Kaya ako gumaling. Hindi ako gumaling dahil nag-training lang ako, may natutunan lang ako na super-duper powerful, effective unicorn strategies na yan. Tapos pagkagising ko, ang galing ko na. No. Ang nakita nyo lang dito sa video na to is kung ano na yung product. Pero hindi nyo nakita yung process na pinagdaanan ko. Kaya sinasabi ko. Kaya kung mapapansin nyo, halos lahat ng video ko, palagi ako may kinikwento about my past. Palagi ako may kinikwento about sa na-experience ko before. Kasi yun yung hindi nyo nakita eh. Yun yung hindi nyo napanood kasi wala naman sa isip ko mag-record noon. Diba? Yung record ko yung experience ko. Diba? Wala naman sa isip kong gawin yun. Kasi nasa isip ko lang mag-network, mag-build ng team, mag-gather ng sapat na experience, mag-skills, diba? Magkaroon ng malaking resulta, ma-achieve yung goals ko. Yun ang nasa isip ko. Wala to. Hindi ko nakala na mag-video-video ako, diba? So, yun yung part na yun. Kaya, ito na ako ngayon. Pinagdaanan ko yung process. So, once again, that is gathering experience. So, meron ako tatlong na ibibigay sa inyo na tips regarding dito, which is, ayun, nabanggit ko na rin yung iba. So, number one is, accept that it will take time. Okay? Tanggapin mo na. It will take time, na it will take a lot of hard work, a lot of money rin. Panggalaw kasi kailangan gagastos ka rin, lalo na kung traditional yung business mo, imimit mo sila, di ba? Kakausapin mo, kailangan mo pang bilhan ng inumin or whatever, di ba? It will take a lot of time, at tanggapin mo na yun. Mahirap talaga sa simula, pero in the long run, pag tinuloy-tuloy mo, masasanay ka rin. Ganun talaga yung proseso. That is law of nature. Wala ka na magagawa doon. Wala akong magagawa, wala kang magagawa. Number two, huwag kang mag-full-time na dahil na power-power ka lang. So, isipin nyo bakit parang anlayo naman nun full-time. Ano kinalaman nun? Kasi kapag ka nag-full-time ka tapos walang pumapasok na panggalaw sa'yo, dun ka magsisimula mag-panic, dun ka magsisimula mag-stress, dun ka magsisimula na pumasok sa survival mode. Pag survival mode ka na, desperado ka na, gagawin mo na lahat kahit unethical,
para lang kumita ka kasi nagugutom ka na. So, huwag mong gagawin yun. As much as possible, huwag mong gagawin yun. Not unless meron kayong SESES, not unless meron kayong 5Ms, which is nabanggit yun sa Walang Pawiran Bootcamp. Kung meron kang ganon, yes, pwede. Kasi calculated yung risk mo. Pero kung magpa-full-time ka kasi na-power-power ka lang, di ba, magiging desperado ka, magsusurvival mode ka, doon ka na mag-iisip, maghahanap ng mga super-duper powerful unicorn strategies. Kaya ako siya sinasabing unicorn kasi hindi siya nag-exist. Baka kasi nagtatanong ka na kanina, bakit may unicorn palagi doon sa sinasabi niya? Diba? Kasi hindi siya nag-exist. Kaya huwag ka mag-full-time dahil na power-power ka lang. And finally, number 3, there are no easy ways, but there is an easier way. So, anong ibig ko sabihin? Kapag sinabi kasing easier way, may kinukumparahan ako. So, for example, yung 5Ms, yun yung easier way. Okay, kapag ka may easier way ka, yung 5Ms, mas madali siya kumpara sa traditional na lalabas ka, makikipag-usap ka sa mga prospect mo, magmamano-mano ka, iilan lang yung makakausap mo, magagastosan ka, makukonsumuhan ka sa oras. Eh, hindi naman lahat kasi pwede sa ganun eh. Lalo na yung mga part-timers lang. Para sa inyong mga part-timer, hindi kayo pwede nung ganun na pupunta ka ng office. Nakakapagod talaga yun. Pero merong easier way na kahit nasa office ka, yung alam mo, kahit break mo lang, makagawa mo yung business, makakapag-invite ka, makakapag-prospecting ka, makakapagpasali ka, easier way. Okay, there is no easy way, pero merong mas madaling paraan, which is yung 5M. So, kung interesado kang malaman kung ano yon, access mo yung Walang Pawiran Bootcamp, makikita mo yung link sa description nitong video na ito. So, sa Walang Pawiran Bootcamp, dun ko in-explain yung 5Ms na kanina ko pang sinasabi. Access mo yun, libre lang naman yun. Hanapin mo yung link sa description nitong video na ito. So, I hope marami kayo natutunan dito sa video na ito. Make sure na i-apply nyo kagad lahat na natutunan nyo. And click mo yung like kapag nagustuhan mo. Kapag may mga tanong ka, comments, violent reaction, or whatever, comment mo lang dyan sa baba. Sinasagutan ko yung mga comments dyan. So, once again, this is Carl Serrano. Live, love, and learn. You are born for greatness. So, see you next time. Once again, maraming salamat sa panonood mo ng mga videos ko. Make sure na mag-subscribe ka and i-click mo yung notification bell nang makakuha ka ng mga notification kung sakasakali na may mga panibago akong videos para ikaw yung unang makakaalam. So once again, thank you sa panonood mo and see you!